Para sa sarili, para sa pamilya, at para sa kapwa. It is intended for your protection. Gawin ninyo to kasi makatulong ito para sa atin. Sama-sama nating labanan ang COVID-19. #WeHealAsOne. Kayo, hindi man kayo kailangan ng tay. Sundin mo lang sa takaran ng gobyerno at mabuhay kayo. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Mula sa ilang buwang pagkagarahe ng dahil sa pandemya, dagdag pampublikong sasakyan sa National Capital Region, balik pasada na. Madami sa ating mga kababayan ay balik trabaho din. Sinisikap ng Department of Transportation na matugunan yung pangangailangan ng ating mga commuters. Pag-angkas sa mga pribadong motor, papayagan na rin ba? Meron tinatalakay ang IATF. May technical working group na ginawa dyan kasama ang DOTR. Tinatalakay yung suggestion nila, no? Mga pumapasada ba ay sapat ang bilang para manggagawang Pilipino'y may sakay? Maserbisyuhan? Ang UB Express, kasalukuyan na tinatapos ng LTFRB, yung kanilang guidelines. Ganun din, kasama pati yung mga traditional na jeepneys. Liko-likong gusot pang transportasyon ay kakalasin. Kaligtasan ng kumakayod na mamamayan ay papanatilihin. Mandato ng Department of Transportation is transportasyon, pero meron din kami pang kaakibat na responsibilidad. No? Dapat tumulong kami sa pangangalaga ng kalusugan. Sa mga panukalang iaatas, nakatutok, nakabantay, ihahatid ang mga impormasyon at mahalagang balita. Radyo Pilipinas. Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan, pamahalaan patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. I do the very best I know how, the very best I can, and I mean to keep doing so until the end. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. There were rules imposed, hoping that you will honor, promulgated by government for your own good at para sa lahat. Unti-unting uusad. Pakiusap sa inyo na sanayin natin yung buhay ngayon. Bago na talaga ang pamumuhay, ang diskarte, maglakad, maggalaw, social distancing. Unti-unting liliwanag. Ang masabi ko sa inyo na good news, many countries has now perfected some vaccines. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. From ECQ to GCQ, ano ang mga magbabago? Ang mga lugar na nailipat sa General Community Quarantine o Moderate Risk ay may mas maluwag na restrictions. Meron lang po tayong limited na transportation services kung saan oobserbahan po ang social distancing. Ang mga buntis at may mga pre-existing health conditions, senior citizens at minors ay dinidiscourage pa ring lumabas. Ang mga exceptions lamang ay mga mataong industriya at saka yung para sa amusement, yung mga para sa kabataan. Prioridad ng pamahalaan ang buhay at kabuhayan ng bawat Pilipino. Kaya ang pag-lift sa quarantine ay hinati ng naaayon sa kapakanan ng mamamayan. Limitado ng movements, pero ang operasyon ng gobyerno at halos lahat ng industriya ay balik na up to 75%. Bilang bahagi ng new normal, inaasahan ang lahat na magsuot ng mask, umiwas sa matataong lugar at sumunod sa physical distancing. Kailangan ibalanse ang kaligtasan at ekonomiya. Public health standards ay sundin. Patuloy nating labanan ang pagkalat ng COVID-19. We heal as one. A reminder from Philippine Broadcasting Service. Problemang pangkalusugan may humadlang, pamahalaan ito'y gagawa ng paraan para mag-aaral na Pilipino'y sa edukasyon walang maiiwan. The future will not wait and we don't want our children to wait and be left behind. Ligtas na proseso para sa pag-aaral ng kabataang Pilipino. Kung hindi pwede sa online, pwede sa cellphone. Kung wala talaga, we are producing also learning modules. It will be a relay of materials. Solusyon ang ihahain upang mga leksyon sa paaralan ay patuloy na matutunan sa loob ng tahanan. We are negotiating with the two telcos na ililibre nila yung paggamit ng kanilang facilities. Kasiguruhang edukasyon ay hindi maiisang tabi habang tayo'y nasa gitna ng laban na sugpuin ng COVID-19. The emphasis that we are placing on these alternative technologies, they can continue learning.
Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Nakakahawang COVID-19 ay iwasan. Balik trabahong empleyado, siguraduhin natin ang kaligtasan. Ang empleyadong asymptomatic sa loob ng 14 days bago ang petsa ng simula ng trabaho ay cleared na para pumasok. Ang empleyadong symptomatic at may travel history o exposure sa loob ng 14 days bago ang petsa ng simula ng trabaho ay dapat mag-present ng Certificate of Quarantine Completion. Ang empleyadong symptomatic at may exposure sa COVID-19 positive o may travel history sa mga lugar na may COVID case ay hindi pwedeng pumasok. Agad kumonsulta sa health provider. Ang mga magbabalik trabahong empleyado ay maaaring ipatest ng mga employers kung ito ay high risk na makapitan ng COVID-19 dahil sa nature of work. Buhay at hanap buhay ay mahalin. Sabay-sabay nating talunin ang COVID-19. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Ang nanay ko, doktor. Si tatay ay nagtatrabaho bilang pulis. Ang ina ko ay sa home pharmacist. Akong amay, usa ka nurse. Maraming salamat po sa inyong lahat. Araw-araw nilang nilalagay ang kanilang buhay sa peligro. Sa ngalan ng serbisyo, hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Problemang pangkalusugan may humadlang, pamahalaan ito'y gagawa ng paraan para mag-aaral na Pilipino'y sa edukasyon walang maiiwan. The future will not wait and we don't want our children to wait and be left behind. Ligtas na proseso para sa pag-aaral ng kabataang Pilipino. Kung hindi pwede sa online, pwede sa cellphone. Kung wala talaga. We are producing also learning modules. It will be a relay of materials. Solusyon ang ihahain upang mga leksyon sa paaralan ay patuloy na matutunan sa loob ng tahanan. We are negotiating with the two telcos na ililibre nila yung paggamit ng kanilang facilities. Kasiguruhang edukasyon ay hindi maiisang tabi habang tayo'y nasa gitna ng laban na sugpuin ng COVID-19. The emphasis that we are placing on these alternative technologies, they can continue learning. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. The war against COVID-19. We are at war against a vicious and invisible enemy. Ito ay laban ng bawat isa sa atin. We are in fight for the lives. COVID Radio. All the information you need. Kumpleto at malinaw na ihahatid. Buburahin ang mga fake news para wala na sa atin ang ma-confuse. The Philippines versus COVID-19. Lahat po tayo ay sundalo sa digmaan nito. Ito ang COVID Radio. Hashtag Laging Handa. A Radyo Pilipinas special coverage. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. From local to national. Ito po bang Kadiwa on Wheels Secretary, is this also available to From national people who want to local. Kumusta po yung ayuda na ipinaabot ng DOLE, DSWD? Ano naman ang naging reaksyon ng mga kabataan? Pinagsama, pinagtagpo Ano magiging hakbang ngayon ng sa isang programa. Network Briefing News. Sa kanyang unang taon sa Senado, sumentro sa serbisyo publiko ang trabaho ni Senador Bongo. Ito'y bilang suporta ng senador sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kasabay ng pangakong ibubuhos ang kanyang panahon sa pwesto para sa agaram at praktikal na pagtugon sa pangangailangan ng bawat Pilipino. 10 sa 16 na batas na nilagdaan ni Pangulong Duterte ngayong 18th Congress ay iniakda at co-sponsored ni Senador Go, kaya't isa siya sa itinuturing na pinakaproduktibong miyembro ng Senado.
Bagamat bagito pa lamang sa pagka-senador, umani ito ng papuri sa mga kasamahan niya sa Senado dahil sa sipag, dedikasyon at malasakit ito sa kanya mga kababayan. Sa katunayan, sinabi ni Senate President Vicente Sotto na ang mga panukalang iniakda ni Senador Go na naging batas ay may tuturing na tagumpay o achievement ng 18th Congress. Pilipinas, sa kabila ng unti-unti nating paglapit sa ating new normal, unti-unti ding lumitaw ang mga magiging hamon natin. Ang ilang bahagi ng bansa, kamakailan lamang dinatna ng coronavirus. Ang iba naman ay kamakailan lamang naharap sa pagdami ng kaso. Welcome po sa Network Briefing News. Ito po hatid sa inyo ng Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service dito po sa COVID Radio, Radyo Pilipinas Nationwide at sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Mamaya po, alas 5 ng hapon, tayo po may replay sa IBC 13 at meron din po tayong replay sa 1PH channel on Signal TV. Oras po niyan, alas 10:30 ng gabi. Makakasama po natin ngayong umaga ang ating mga media partner, si Matt Froilan Manaog Jr. ng Bombo Radio Tacloban. May buntag ni mo, Matt. May aga? Okay nga aga, Secretary Martin Andanar, siyempre iton sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin nationwide, worldwide sa Network Briefing News, Secretary. Makupay na aga, Matt, og sa Bombo Radio. At maya-maya po makakasama po natin si Nestle Lagrimas, ang SK Municipal Federation President of San Roque, Northern Samar, ASEC John G. Gonzales ng Office of the Presidential Advisor for the Visayas at si Yusek Bong Bengzon ng Department of Tourism. Pero unahin po natin ang ating panauhing pandangal, si Governor Damian Mercado. Governor, maupay nga aga. Mayong buntag, Secretary Andanar. At sa lahat ng mga staff mo dyan, nandito rin ngayon sa akin yung tao mo, si Erna Gourmet ng PIA Information Center Manager ng Southern Leyte, at saka yung staff niya nga si Maria Rebecca Cadabos. Kumusta, Sir Andanar? Okay naman, nag-usap tayo dahil ako'y nakamaroon, kayo nakapula. Handa Network Briefing. Governor, magsimula po tayo sa COVID-19 updates mula dyan sa Southern Leyte. Meron po kayong 8 active cases. Kumusta na po ang kalagayan nitong mga kababayan natin na meron pong active case ng COVID-19? Actually, Secretary, during the time when the President declared health calamity, kagad kami. Nagawa kami kaagad ng protocol sa probinsya natin. At actually, during the time sa namin ng first gawa namin ng AO until June 15, negative kami tayo dito sa COVID-19 pandemic problem natin ngayon. Until such time na alam mo na, wala man tayong magawa kasi order yan ng Presidente and we have to follow na pauwiin lahat yung mga natin, LSIs. Naggawa kami kaagad ng mga paraan o protocol dito sa probinsya na mag-control o sabihin natin hindi makaka-contaminate, hindi makaka-spread yung COVID-19 kasi instruction ng Presidente. That time, first batch ng ito kasi, Secretary, kasi ang Southern Leyte is facing Cebu. Most of our LSI coming from Cebu. Kaya medyo problema kami. Ang ginawa namin, kasi instruction yan ng Presidente at saka programa din ni Senator Bongo, gumawa kami ng paraan dito na protocol na pagdating sa LSIs, pinapaano namin kaagad, pinapa-register, tapos pinapick up namin kaagad ng mga municipal mayors kung saan sila. Kaya ngayon, so far, first batch is 200 plus. Next batch, after 1 week, next batch is 200 plus naman. Kaya medyo naanuhan kami kasi sobrang dami at saka hindi masyadong alam mo na, sa probinsya, wala masyadong maraming facilities, but at least
na-control namin lahat, napasok namin lahat sa municipal quarantine, yung iba nandun sa isolation natin. Kaya that time, yung pinag-uwi na yung mga LSIs natin, medyo naanuhan na kami na mayroon ng positive sa amin. So far ngayon, ang positive sa amin, since pagdating sa mga LSI sa Southern Leyte, mayroon na kami ngayong positive na 70. Ang LSI namin nag-arrive is 1,141, tapos 81 OFW, mayroon kami positive ngayon na 70. But so far, natin na isolate natin, medyo hindi tayo maproblema kasi nandyan lang lahat sa isolation facility at saka nandyan lahat sa natin quarantine facility. So para medyo konting problema namin, Secretary, yung namin, yung pag-test ng swab, kasi yung probinsya natin nagbili ng rapid test kits. Tapos nagbili tayo ng swab kits, mga PPS, lahat kumpleto tayo, nagbili tayo kasi of course mayroon mang binigay ang presidente natin, binili natin lahat ng mga dapat kailangan para sa natin, mga SLI, LSI, at tapos OFW, lahat. Nangyari lang ito, Secretary, yung pagbalik na dito ng walang mga, sabihin natin, walang DOH protocol, kasi instruction ng presidente, wala tayong magawa, we have to follow instruction. Ngayon, ang nangyari, mayroon na tayong 70 na positive. But so far, yung natin, yung pag-control natin, medyo walang problema. Control natin lahat dito. Kasi nakaka-prepare tayo kaagad ng mga isolation facilities, quarantine facilities. Yun lang problema, Secretary, kasi yung mga mayors, yung pag-ECQ, of course, nagbigay ng mga food box, pagkain, lahat. Tapos, nag-drag ngayon, medyo, alam mo na, problema konti kasi sagot na natin lahat yung mga nandyan sa municipal facility, quarantine. Sagot na natin lahat doon. Kaya medyo problema konti dito sa probinsya. Siguro kasali man kami siguro ngayon sa second batch. Kasi parang ang Southern Leyte ngayon, sabi nila na hotspot, pero so far hindi naman. Maganda naman ang namin dito. Wala naman karaming problema. Kaya because of that, of course, nagkakaproblema ng konting sabihin natin mga suporta para sa mga LSIs na nandyan pa until now, nandyan pa sa quarantine facilities. Governor Mercado, sir. So far, Gov, can you hear me? Gov. Control natin. Governor, kasama po natin si Matt Froilan ng Manaog. Matt Froilan Manaog ng Bombo Radio. Kamali ako. Matt, please go ahead. Opo, magandang umaga. Maayong buntag sa ating mga kaigsuunan diha, Governor sa Southern Leyte. Na-mention mo ganiha, Gob, na yung facilities, ano yung mga ginawa ninyong facilities dyan dahil dito sa Tacloban, hotel, meron namang ibang lugar na kinukulang ng quarantine facilities. How about dyan sa Southern Leyte? At ngayong July 9, mag-resume na yata yung Balik Probinsya program. Ready ba kayo dyan, Gob, sa Southern Leyte, sa Balik Probinsya program? Actually, Matt, yung biglang nagdami dating na mga LSIs, medyo nagka-problema talaga kami sa mga facilities. Alam mo na, probinsya, hindi naman masyado marami ang facilities. But so far, ginawaan talaga namin ng paraan. Yung mga mayors namin, talagang gi-instruct ko nga, you have to put up quarantine facilities, ICU, isolation facilities. Kasi kailangan yun eh. Kaya ngayon, of course, yung biglang dating, yung first batch is 200 plus,
next Monday, 200 plus, medyo na problema kami kunti that time. Kasi sobrang, ang pagdating ba, sobrang dami. But ngayon, kaya nga, nag-request kami, if possible, kasi ang problema kasi namin dito, ang LSI na magdating is from Cebu. From Cebu, lahat. From Cebu, almost 90% from Cebu. Kaya, problema kami dito, kaya kailangan namin talaga ipasok talaga sa natin, quarantine facilities. Kaya nag-request kami na if possible, every 2 weeks, para yung facilities namin, first batch, ganito, matapos yung 14 days na quarantine, walang problema, namin, labas, i-discharge, tapos pasok na naman ang second batch. Kaya ganyan ang i-request namin. Mabuti naman na pumayag naman doon sa Cebu kasi kinausap namin yung barko na yung Kukaliyong na every 2 weeks ang natin, 15 days. Ingay. Kaya ganun pa rin. Ngayon, medyo nagkaka-problema pa rin kasi alam mo na, facilities konti lang. Ang request lang namin dito, if possible, hindi naman kami magsabi na hindi kami tanggapin namin yung mag-uwi. But sana, bigyan niyo kami ng konting time. Every 2 weeks, gano'n, para at least ma-discharge yung first batch, second batch, third batch, until so and so. Gano'n lang. Kaya, mayroon tayong mga, talaga dito, facilities every towns, mayroon tayong mga quarantine facilities, mayroong isolation, sa probinsya din, mayroon tayong isolation talaga dito. At saka, mayroon tayong mga, sabihin natin, mga medical, mga PPAs, kompleto tayo dito. Governor, marami tayong tanong sa iyo. Talagang maraming interesado po dyan po sa inyong lalawigan. In fact, kasama na po natin ngayon si DOT Undersecretary Bong Bengzon. Baka meron kang concern na nais iparating din sa Department of Tourism. But before we give you the opportunity, sir, at si Matt Manaog ng Bombo Radio, paunahin muna natin si DOT Undersecretary Bong Bengzon na magbigay ng payag o update para sa ating mga kababayan. Magandang umaga po sa inyo, Undersecretary. Good morning, Secretary Martin, at sa lahat po na nakikinig sa inyong programa. Magandang umaga po. It's good to hear your voice again, Yusek Bong. Ano ba ang inyong update muna sa ating mga kababayan, sir? Well, ang instruction po ni Secretary Berna Romulo Puyat, i-implement na natin itong Tourism Response and Recovery Plan para makatulong dito sa recovery ng ating tourism industry, and more importantly, may balik yung livelihood ng ating mga kababayan, especially at the community level. So, unti-unti na po natin ginagawa ng guidelines itong mga tourism establishments para makapaghanda na sa pagbubukas ng tourism doon po sa mga tourist destinations natin. Governor Damian Mercado, sir, baka meron po kayong concern o request na nais iparating sa tanggapan po ng Department of Tourism. Kasama po natin si Undersecretary Bong Bengzon. Please go ahead, Governor. Yes, thank you. Kumusta ho, Secretary Bengzon? Magandang yan kasi kami dito, actually, ang Southern Leyte is tourist destination. Marami tayong magandang mga beach resorts. In fact, mga investor dito is foreigners. Kasi sa maganda tayo ang dive sites natin dito. I-request lang namin sana si Yusek Bengzon, because of our airport, possible sana matapos yung airport namin dito sa Southern Leyte para dadami yung magpunta dito na local and foreign and local tourists. Yan lang ang problema natin. Kunting na lang ang kulang ng natin. Airport runway is only 500 meters na lang. Tapos sigurado darami yung papunta dito sa Southern Leyte na local at saka foreign tourists. At kasi ang probinsya natin is declared by the PNP as the most peaceful province in our country. Kaya kung sutihin tayo, kung makahingi tayo ng tulong through Secretary Puyat and President Duterte, taga dito naman si President Duterte, dito naman siya na yung birthplace niya, dito naman. Kaya
kung gusto talaga nating dami yung mga tourist dito, ma-promote yung namin dito, tourist tapusin natin yung tulungan nyo kami sir na matapos yung airport natin. In fact sir, thank you also kasi yung airport ginawa natin ng parang yung pagdating yung galing Tacloban sir. Imagine sir galing Tacloban 5 hours trip papuntang Masin. Ngayon dito ang holding area, ginawa natin holding area ang airport natin kasi ang airport natin sir, tapos na sir yung terminal, maganda, kumpleto lahat, magandang terminal at saka kunting kulang na lang sa runway na abot ng kulang ng mga 500 meters. At saka sir, maganda dito sir kasi dito ang first mass. Alam mo ba sir, imbitahin kita sir sa next year 500 year celebration sa first mass in the Philippines held in municipality of Limasawa, Southern Leyte. Kaya maganda ito matapos itong airport natin, runway, para mas magdami pa ang magpunta dito na foreign and local tourists mag-visit sa natin site ng first Easter Mass in the Philippines. Okay, would you like to react to that, Yusek Bengzon, sir? Opo, well, Governor Mercado, maraming beses na rin ako nakapunta dyan sa Southern Leyte at alam ko magandang marami kayong mga tourist attraction dyan at siyempre kapag nag-expand pa itong airport natin, dadami pa yung turista. Kakausapin ho namin ang Civil Aviation Authority of the Philippines, yung CAAP, at saka yung DOTR, para malaman kung paano natin mapapabilis itong development ng airport po ninyo. Very good. Matt Manaog ng Bombo Radyo, Tacloban. May tanong ka ba, Matt, para kay Undersecretary Bong Bengzon? Yes, Secretary Martin, dito kay Yusek Bong Bengzon. Kumusta, Secretary? Ang tanong namin dito, o concern namin dito sa Region 8 is yung rehiyon namin po ay bumabangon pa lang. Alam naman ninyo na Yolanda, yung Region 8, especially yung Leyte at Samar, Biliran. Ngayon, bumabangon din kasi ang hirap ng business nga, yung turismo dito dahil nagkaroon ng community quarantine, nagkaroon ng lockdown. So ano po yung tulong na ma-extend ninyo o sabihin natin advice sa mga kababayan namin dito o sa kababayan natin dito sa Region 8 para makabangon po talaga? Well, ito po ang instruction sa amin ni Secretary Puyat dito sa pagbubukas ng ating mga domestic tourist destination. Siyempre, unang-una kailangan yung destination is already under a modified GCQ para payagan ang tourism activities under which pwede tayong mag-operate up to 50%. Yung isa pa naming advice doon po sa mga tourism establishments, particularly itong mga hotels, kapag nakuha nyo yung accreditation ninyo, kailangan rin po kayong kumuha doon sa regional office namin ng Certificate of Authority to Operate. Ito po kasi ang mga pagpapatunay na nasundan po ninyo or nasatisfy na ninyo yung guidelines natin on health and safety for accommodation establishment. So, bakit po mahalaga ito? Kasi kapag meron na tayong Certificate of Authority to Operate, ito rin ang magiging assurance sa mga ating domestic travelers na andyan yung mga safety protocols natin. At syempre, kapag may safety protocols, panatag ang loob ng ating mga domestic travelers, as madali na silang pumunta dyan. At syempre, ang pinakamahalaga dyan, especially lalo na dun sa mga manggagaling ng mga outlying islands or areas, kailangan maibalik din natin yung flights papunta po ng Region 8. Syempre, kailangan natin kausapin ng DOTR dito para mag-resume na itong mga flights natin for domestic travelers. Nako, maraming salamat po sa inyong panahon, Undersecretary Bong Bengzon. Tayo po'y naubusan ng oras pero sana po'y makumbida namin kayo uli at tayo po'y magkahuntan, magkwentuhan po tayo on air para malaman po ng ating publiko ang short-term, medium-term at long-term plan ng Department of Tourism for the next 2 years, sir. Mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat, Secretary Martin, sa pagkakataon nito. Mabuhay po kayo.
Talaga naman napakabilis talaga ng oras. Ano. Governor, I heard your plea na kailangan ay mapaspasan ang trabaho ng airport dyan po sa Southern Leyte. If you can send me, Governor, ang inyong resolution, iparating nyo po sa aking tanggapan. Nandyan po yung aking executive producer para nang sa ganun ay ma-bring up ko po ito kay Secretary Art Tugade. The same way na natulungan po natin ang Surigao City na mabuksan po or matapos ang kanilang 1,400 meter runway para makapag-landing po ang ating mga eroplano mula Maynila hanggang dun Surigao City. Sige sir, tutulong po ako sa inyo, Governor. Wag po kayong mag-alala. Governor, what is your message to the public, sir? Please go ahead. Ito lang ang sa public ko, yung mga actually yung from Southern Leyte, hindi naman kami nagsabi nga hindi kayo papauwi namin kasi na-issue yan before na ayaw na namin kayo tanggapin. Actually, tanggapin namin kayo. Ang problema lang, kailangan namin ng health protocol, DOH protocol. So far, nang yung hindi pa nag-order ang presidente na pauwiin kayo without anything, negative yung Southern Leyte ng natin post-COVID-19. But ngayon, nagdami. Tinawag kami na hotspot na dito sa Southern Leyte because of the coming of the LSI from Cebu. But ito na lang ang namin sa totoo, taga Southern Leyte tayo, tanggapin namin kayo. But dandahan lang para kami din dito magkaka-prepare para hindi kayo magkakaproblema pagdating sa probinsya natin. Yun lang ko. At saka, Secretary, thank you very much sa tulong mo. Magandang bagay ito na matapos talaga yung airport namin sa Maasin City because during the time of calamities, dito lahat nagland yung mga C-130, yung nagbigay ng mga ayuda o tulong doon sa Tacloban kasi that time, sarado ang airport sa Tacloban, dito lahat sa Maasin City. Kaya magandang magandang project, magandang site ng airport ang Maasin City, Southern Leyte because other side of Leyte. Yung mga calamities doon, dito sa ating lahat mag-land. At saka talaga makatulong ito lalo na sa pag-promote sa destination namin sa mga tourism destination namin sa Southern Leyte. At saka, Secretary, last, pagkasabi ni Secretary Bong, thank you sa lahat ng mga tulong niya sa amin, kay Presidente sa tulong niya sa amin. At saka, this coming March, 500-year celebration ng Christmas natin sa Southern Leyte, if possible, sana matapos yung airport natin para marami makabisita. At saka, you are my guest during that celebration on March 31, 2021. Thank you very much, Secretary. Yes, sir. It will be an honor to be there in Limasawa sa March 31, 1521 and also belated happy 60th founding anniversary ng Southern Leyte. Mabuhay po kayo, Governor. Samantala, puntahan natin, balikan natin si Matt Manaog. Matt, do you have any parting words, sir? Thank you so much, Secretary Martin Andanar, sa mga kababayan natin dito sa Region 8 at nationwide, worldwide. Nagpapasalamat din kami at nagkaroon ng chance maging kaparte ng network briefing news dahil marami rin katanungan dito, Secretary, yung kababayan natin na yung tinatanong natin, maaring tanong din nila yan. So, next time, mas maganda kung mahuli, Secretary. Mahaba ang oras. Yes, sir. Thank you, Matt. Mabuhay ka. Mabuhay po rin kayo, Governor. 9:38 in the morning. We will be right back. Please don't go away. Sa layuning matulungan ng bawat Pilipinong gustong bumalik sa kani-kanilang probinsya para makapagsimula at doon mamuhay ng maayos, inaprubahan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang EO 114, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program or BP2
na agad namang tinangkilik ng ating mga kababayan. Na-issue rin po ng ating Presidente Executive Order number 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Ika-20 ng Mayo, nang maihatid sa Leyte ang first batch ng BP2 beneficiaries na kinabibilangan ng 121 Leyteanos. Ang Balik Probinsya Program ay pansamantalang suspendido. Ito'y upang bigyang daan ang hatid tulong na kaloob ng pamahalaan sa iba pang mga kababayang naghihintay makauwi sa kanilang mga tahanan. They give way to the more important transportation requirements of OFW, turista, as well as estudyante para mauna sila kasi mas malaki yung pangangailangan para sa kanila to be able to go back already to their provinces. Buo ang loob sa pag-alalay. Sa bawat Pilipino'y patuloy ang paghatid tulong. Pilipino to kababayan natin, tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Di hati tayo sa problema. Total hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kaya ang Pangulong Duterte ay umaasang mas magiging matiwasay ang pagpapatupad at pagtanggap sa programang ito. There's no reason why you should not accept them, especially those who are returning to their homes from doing a work abroad. Kawawa naman kasi. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Ang DOH ay muling nagpapaalala. Yun pong mga nakikita natin sa social media. Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha. Baka mas maging mas masama pa sa mga... Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran. Iwasan po natin ang COVID-19 ay hindi malalabanan. Uusap-usap at pagsispread. Kung mga fake news ay ating paniniwalaan. Legitimate na impormasyon sa aming DOH website. Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop pagsispread ng fake news and dismiss disinformation. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Oras po natin, 9:43. Kasama na natin sa linya si ASEC John G. Gonzales ng Office of the Presidential Advisor for the Visayas at si Nestle Lagrimas, SK Municipal Federation President of San Roque, Northern Samar. Maayong buntag, maupay nga aga ni mo, Nestle. Baliktad ang imong picture, Nestle, imong video. You have to landscape it. Please go ahead, ASEC John G. Maayong buntag, Secretary Martin. Gimingaw minimo. We were hoping that you were here when 6 cabinet secretaries visited Cebu the other day, no less than Secretary Delphine Lorenzana, Secretary Carlito Galvez, Secretary Roy Simato, Secretary Vince Tison, and Secretary Eduardo Anyo, tsaka si Secretary Francisco Duque were here sa Cebu to help Cebuanos and Cebu City fight the COVID, no? At during that meeting, nung araw na yon, ito yung mga nangyayari. Sabi ni DOH RD, Regional Director Bernadas of Region 7, na maganda yung trajectory of the last 3 weeks ng total cases of COVID bumababa from 1,600 2 weeks ago, nagkaroon na ng drop to around 800. And then this week, middle of this week, naging 180 plus na lang, no? At dahil dito, sabi ni Secretary Duque,
baka may chance na magka MECQ or even GCQ ang Cebu City in the next 2 weeks. But this will mean hard work for the Cebuanos. Dapat sundin nila yung mga health protocols, lalo na yung wearing of mask, staying home, at social distancing. Hindi pwedeng magkampante sila or magkumpiyansa sila, Secretary Martin, no? And sabi nga ni Secretary Duque, importante talaga yung sundin nila rin yung mga hand washing, proper hand washing. Kung wala naman silang soap and water, dapat alcohol, no? And yung importante is yung disinfection and proper etiquette on coughing. Sabi ni Secretary Simatu, Secretary Andanar, na he is happy to see that people are complying already with the ECQ, kasi nung nandito sila 2 weeks ago, nakita talaga nila na grabe yung mga tao na sa daan, walang following of the guidelines, no? And Secretary Duque also reported that we have been getting help from the doctors of the different areas in the country, at nagpapasalamat ang mga Cebuano sa nangyayari dito, na tumutulong talaga yung other places. And there are 40 being deployed, 19 of them nasa government hospital, 21 of them nasa infirmaries or COVID infirmaries. Yung PSMID naman, Philippine Society of Medical Specialists, tumutulong din sila, nagpadala sila ng 22 doctors, no? At ito, nakakatulong talaga to, Secretary Martin, kasi na-overwhelm na talaga yung mga hospital natin. Meron ding 33-man medical team galing sa Armed Forces of the Philippines, sa bilis ng galaw ng Armed Forces headed by Secretary Lorenzana. And there's also 270 nurses to private hospital na dineploy na ng DOH-7. And that is one thing that you have never seen in the history of Cebu City, na ang DOH mismo ay nagde-deploy ng mga nurses and paid for by government nurses sa private hospital. And they are doing some more, no? And ito rin, nakakatulong rin to sa Cebu City. And ito lang yung parang bad news dito, Secretary Martin. Ito yung mga pangsasabotahe rin, na 2 village chief ay inisyuhan ni Secretary Simatu ng show cause order, yung Barangay Calamba and Barangay San Nicolas. Ito ay dahilan nagkaroon ng disco pa sa lugar nila, at yung isa nagprosesyon daw, pero hindi man prosesyon, kundi nagsinulog dance pa doon sa Sitio Alumnos, Barangay San Nicolas. And we learned upon investigation that while the barangay captain allowed the procession, like there was a time during the first ECQ na inallow yung Santo Niño na umikot ng Cebu City, at nagkakaroon lang yung isang karosa lang siya, at umiikot lang siya sa Cebu, wala namang tao sa daan, at pag dumadaan sa bahay mo, lumalabas yung tao, kumakaway-kaway, parang prayers lang to Santo Niño. But this time, ibang nangyari, nagsinulog dance talaga, at ito ay labag sa ECQ. Kaya nalaman natin na sa kabilang kampo pala ng mayor yung gumawa, yung organizer na yon. So that is something that we want to warn the people of Cebu City. Huwag niyong gamitin ang politika para isabotahe yung effort ng local government and yung national government, because the Cebu City government and the national government are all here to help, at maalis na tayo sa ECQ para makasimula na tayo sa new normal. Maraming salamat sa iyong panahon, Asek John G. Gonzales. Ang panalangin ko po ay matapos na ang ating mga challenges o issues dyan sa Cebu. Lalong-lalo na ang politika, dahil talagang nagpalala nito ang politika. Mabuhay po kayo at mabuhay po si Sec Mike Dino. Thank you, Secretary Martin. Ngayon naman ay diretso tayo kay Nestle Lagrima, si SK Municipal Federation President of San Roque, Northern Samar. Nestle, good morning. Okay, so hindi tayo maka-establish ng contact with Nestle. Hello, Nestle. Alright, so habang ini-establish natin,
Nagbigay po sa akin ng isang update ng ating kaibigan si Secretary Bebot Bello at ito'y patungkol sa mga OFW na nakauwi na po sa ating bansa. So mula noong March 25 hanggang July 2, meron na pong total of 72,001 OFWs ang nakauwi na ho sa kanilang mga probinsya. At araw-araw po magbibigay ng update si Secretary Bebot Bello para tayo po ay updated patungkol sa mga OFWs na umuwi po dito sa ating bansa. Yung mga nakakauwi din sa pamagitan ng libreng repatriation mula sa ating Department of Labor and Employment. Nasa linya natin si Nestle Lagrimas, ang SK Municipal Federation President of San Roque, Northern Samar. Very quickly, ano itong mga proyekto ninyo dyan po sa San Roque na nais nyo pong ibahagi sa ating mga kababayan? Okay. Frozen. Siguro, ang gawin na natin is we can have Nestle back at perhaps this Monday, no? Kasi kapuso tayo sa oras. But anyhow, ito po yung aking iwang mensahe sa inyo, mga kababayan. May isang napaka-cute na batang lalaki ang humingi ng pera sa kanyang nanay. Sabi niya, "Nay, pingi ako ng 10 piso." Sabi ng kanya nanay, "Bibigyan kita ng pera basta ma-pronounce mo na maayos ang 10 piso. Pero ang bata, 10 pito pa rin ng 10 pito. Naasar ang nanay. Para tumigil ang bata sa pangungulit, inabutan na lang niya ito ng pera. Wika niya, "Umalis ka na nga, eto pera, 50. Yan ha." Ang leksyon po ng buhay ay minsan nakukuha sa mga pangaral ng ating mga magulang, guro at leader. Ang mga pangaral po na ito ay hindi nasusulat o sinasabi ito ay nakikita sa mga ginagawa ng mas nakakatanda. Pero ang masaklap dito, kung ang nakikita ay hindi tama, dyan po nagsisimula ang delikado. Because the moral values of the person, yun po ang problema natin pag nakikita nila ay masama. Noong dekada 90 nga, may isang TV commercial na may temang, ang maling ginagawa ng matanda ay nagiging tama sa mata ng bata. Kaya nga po sa mga pinapairal po ngayon na mga alituntunin para maiwasan ang nakakahawang sakit, tayo na nasa posisyon, mga magulang at mga leader, ay dapat siyang manguna sa pagpatupad nito. Leadership by example, ang tawag po dyan. Ayon po kay Israel Moore Ayevor, isang inspirational writer, blogger at motivational speaker, you don't need people or you don't lead people by what you say to them. You do not lead people by what you say to them. You lead them by what they see you do. True leaders are self-leaders. President Duterte is an epitome of leadership by example. He leads us by showing us the way. Para sa kanya, ang pagka-leader ay hindi posisyon o titulo. Ito ay aksyon at ehemplo. Sa kabilang banda naman, nung nabubuhay pa si Rico J. Puno, one of my favorite singers, sabi niya sa kanyang awitin na Lupa, "Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa muka." Kaya sa mga kapwa ko na nasa posisyon, magulang at mga leader na bansa, let us lead our people by example. Because the leader, according to John Maxwell, is the one who knows the way, who goes the way, and shows the way. Maraming salamat po sa Philippine Information Agency, sa Radyo Pilipinas. Salamat din po sa IBC 13. Thank you sa Signal para po sa replay mamayang 10:30. Dito po nagtatapos ang ating network briefing for this week. Ito po yung lingkod Martin Andanar. Turn over ko na kay partner Erwin Tulfo, the man who leads by example.